Hi mga studio, kakain kami ngayon ni Ace ng Mang Inasal Pista Bandol. You know? Good for 5 to 6 ata to. Yan, Mang Inasal. Lah. Ito na Java rice? Oo. Sus, kalami yan eh. Nabod mi kuhan eh. Since wala na siya barbecue, nag-order po may barbecue. Mahulot na to ni Doy. Sige, so yan to. So yan to. Kauno na naman mga studio kay mga gutom na ni, mga pumahaw na. Iyan ang mga studio, hindi natin patatagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you sa food, sa blessing, sa guidance and protection. Amen. Amen. Ano tayo? Kinamot na ni. Tara, managunaw. Sila kuhay mo rin. Tara. Yan. You know? Tanggurham dito ni kay upat mo na ni. Oo. Kain pa tayo mga studio. Kinamot lang. Dami ano? Ito yun. Kuha rice? Huwag ko na usay. Muha na usay. Mm. Huwag ko na daan eh. Pada plain to dahil kilid. Java rice. Yun. Kutang gahan eh. Java rice. Mura mong gamay tanahon, daghan eh. Ano gamay ito na ako no? Good for 5 to 6. Ganda yun eh. Hindi buo yan, kung walang chicken oil. Oo. Perfect combination na rin. Lasa na di ba pang Pinoy di kayo ba? Mm. Bago na ko ito sa tanang yung ihaw. Yung paspod ba? Kaya natin ito barbecue. Na-record yan no? Yung worst na experience namin pag mukbang mga studio yung tapos siya na kumain man, naubos mo na lahat ng pagkain pero hindi pala naka-record. Sayang effort. Nakatry ako niya ng one time. Dati yung nagsisimula pa lang ako. Ikaw doy, kasuway ka na tayo. Wala naman. Umigot. Masarap din yung jumbo rice na, no? Mm.
Dati wala lang Java rice. Lugi siguro pag unli Java rice. Bukas na lang magda-diet. Mahirap ng diet ito, ganitong klaseng ulam eh. Yung ganyan kami, mukbang nila. Pagtaon yun. Nga, gana na pa kayo? Kaon. Natambay sa istambay. No? Yan. Yun. Yan ang ano. Lagyan talaga ng chicken oil. First time ko lang natikman itong Java rice na. Ako din. Masarap pala no? Nakagagana ba? Limpyo. Limpo mo, meron ka limpo. Limpo na. Ito. Limpo. Lang. Ang tagwan. Okay. Masarap po yun ang limpo ba? Lambot.
Banat kaon yun. Putol na ng horot. 5 to 6 person, kinain ng dalawa. Hanggang sa mabusog lang po. Sarap ng Java rice kasi na. Maubos kayo ng isang tao talaga. Hindi. Dami. Ang dami rin ulam din ng sa rice ba? Mm. Kanon ba ka? Wala ka? Wala ka? Busog naman. Daghang kayo sudan. Huwag ko kanon. Bunti ano, bili rin. Kaya rin siguro na ito ni. Hmm? Pag rice ah. Hmm. Gamay naman day. Ang limit ko na yung maro. Ayan. Ayan. Hilap yun. Manang limit.
Tugay ko mga brahe sa inyo. Kulot na ito, no? Nairops. Na-plain ito. Apel siya mukbang. Pwede na ko gamay coke na. Yan. Gamay na ni jogging style. Magandang rice. So na kong barbecue. Grabe, solid. Ito lang yung dinaubos. Limpo. Yun. Saan ka dali? Okay, saan ka? O kandam. Excuse me po, grabe po busog ko. Maraming salamat mga studio sa panood sa episode ito. Kita-kits tayo sa susunod. Bye-bye!